Hi guys, ito ang unang mukbang video ko. Hindi ako masyadong marinig kasi malakas yung ulan. Mahina yung boses. Ewan, wala pa akong mic. So, ganito na lang muna. So, ang niluto namin is 3 extra big pancit canton, 2 chili mansi. Ito siya, 2 chili mansi. Tapos isang kalamansi. Pinaghalo ko siya. Grabe, 3 lang siya pero sobrang dami. Ang dami. Grabe, hindi ko alam kung mauubos ko to. Ano kasi ang manghang to eh. So, usahan ko na. Tapos may ano pala ako, 6 na eggs. 6 yan, 6. Actually, sinadya akong magpagutom para kumain ng ganito karaming pancit canton. Kasi ang laki ng lalagyan nito, tapos ang dami. Ang sarap niya ka-partner nung pancit canton, yung itlog. Parang mas gusto ko na lang magkamay. Kasi ang sarap. Gusto ko nagkakamay. Chili mansi lang siya pero ang anghang pala niya. Chili mansi lang ang anghang. Ang anghang dito sa my throat. Paano pa kaya pag extra hot na? Di sobrang anghang na nun. Inggitin ko yung ate. Inggit na. Gutom na ako. Pag may natira. Pag may natira daw sa kanya, yun na, sumisingit. Tama na yan! Pakailan mo, gusto ko pa. Baka walang matira dito kasi favorite ko pancit canton. Tapos ito payless pancit canton. Ang sarap. Actually, hindi ako kumakain ng yellow pero kakain ako para lang dito sa mukbang. Talaga ba? Tagal ko pinangarap to. Tagal ko nangarap na kumain ng 3 pancit canton na masosolo ko. Hindi yung lagi kang may may kahati. Grabe, ang dami. Hindi ko alam kung mauubos ko to. May inggit na dyan eh. Kalat, nakalabas pala yung cortina dito. Gusto mo tirahan kita? Batirahan ko siya nung yellow. Nakakatawa ba yun? Kanina niya pa gustong kainin to eh. Anghang. Ang anghang. So,
So, naghanda ako ng gatas para hindi masyadong maanghangan kasi, sinisipon na ako. Actually, bawal sa akin yung maanghang kasi may heartburn ako. Pero, sarap eh. Parang may thrill pag maanghang yung mga kinakain mo. Sarap. Ayaw niya ako bigyan ng tissue. Sa-challenge ko yung sarili ko na susubo yung malaking subo. Kaya ko to syempre. Syempre, ang laki ng bunganga ko eh. Mabilaukan ka sana! Masarap. Baka hindi ko matiran yung ate ko. Patay gutom ka talaga! Kama? Subo ka dito. Halika dito. Ang paa mo nakikita. Ang dumi. Dali na, halika na. Susubo ka lang. Hindi, susubo ka lang. Dito tayo. Dali, halika na. Susubuan lang kita. Halika na Hindi. Ayaw niya magpakita sa video kasi hindi daw siya naligo. Sabi ko araw-araw naman siya di naliligo. Halika na Susubuan kita. Halika na Hindi ka magpapakita sa video. Ayoko ng yelo. Kainin mo Mama, yan! busog ako agad pag kinain ko yan. Pero para sa mukbang, di ba kakainin yun? Sasabi mo ng kainin. Para ba sa mukbang? Nasabi ko ba? Ayan, ganyan! Ayoko ng yelo eh. Okay lang, sa'yo na yung lelo. Ang dami pa nito pero parang busog na ako. Charot. Nakakabusog kasi yung yellow niya kasi nakakasuya yung yellow. Grabe, nakakabusog pala siya. Ang laki kasi extra big. Grabe, okay na siya. Sulit. Sulit yung extra big. Sobrang sulit. 15 pesos lang siya sa grocery. 15 pesos lang siya. Sulit na tatlo lang. Sa halagang 45 pesos. Ang laki ang laki ng lalagyan niya. Grabe. Ang bilis ko kumain. Dami to. Pero sabi ko naman sa kanya, titirhan ko siya ng isang itlog. Okay na sa kanya yung isang itlog. Tako.
Ang daya pala ng live. Yung ano, ang puti ko sobra. Pangit ng buhok ko. Grabe, nakakabusog. Hindi ko akalain na ganito karami yung tatlo. Tapos ang anghang pa sinisipon na ako. Yung burp ko lasang itlog. Lalo kung tataba kakamukbang niya. Ay, hindi. Hindi ko alam kung ulitin ko pa to. Pero siguro ulitin ko. Hmm? Ang anghang. Ah! Kaya pala. Extra hot pala siya. Ang anghang. Kaya pala ang anghang. Ha? Kaya pala ang anghang niya. Extra hot. Ngayon ko lang napansin kasi halos magkakulay pala sila nung chili mansi tapos extra hot. Grabe ang anghang. Paano pag lahat extra hot? Hindi ko kaya yun. Lalo bawal ako dito sa maanghang. Sarap. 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 Grabe, hindi ko maubos. Ha? Grabe, hindi ko siya maubos. So, susukuan ko na to kasi ang dami. Sulit. 15 pesos lang siya. Grabe yun. Pero nangalahati naman na siya kasi ang dami na ito kanina. Ayan. Konti na lang yung natira. Konti na lang siya, as in konti na lang. So, naka-4 na itlog ako. Tapos, siguro, dalawa, ang nakain ko dito. 2 at saka 1/4. Grabe. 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 Sinisipon ako. Grabe, sarap. Pero, syempre, hindi ko titirhan ng gatas yung ate ko. Ito na lang siguro sa kanya. Tira-tira. Hindi ka na. Subo ka. My gosh, ang arte. Grabe, grabe. May tumatawag. Tumatawag si nanay. Ah, hindi ko na kaya. Suko na ako, so, yun na lang. Baka nakaano ako, 2 kalahati. Kasi ang konti na lang nito. Konti lang yung natira.
Mukha siyang marami sa video. Pero konti na lang siya. Tsaka may 2 itlog na natira. Hindi ko na kaya. So, eto na lang po. So, subscribe po. And like my video. And mag-comment na rin po kayo. Ayan, okay na ako. Gusto ko pa siya kasi ang sarap niya pero busog na ako. Actually, nasa ano ako, ano ba tawag dito? Nagda-diet ako, nagpapapayat ako kasi ang taba ako. Grabe yung baso ko palaban. Di ba? Ay, nakita yung bra ko. Tama na! So, ayan. Thank you po. Thank you for watching. Click nyo po yung notification below. Thank you po. Thank you. So, heto na yung pabebeng hati ko. Tira! Kakainin nyo yung tira. Tira-tira. Dapat 2 kami, kaso hindi daw siya naligo. Kaya, ganon din, diba? Ganon din, nagpakita din. Sana sumabay na lang siya, diba? Para speed eating tayo. Sa susunod. O, diba? Ang takaw. Kaya, ang taba ko, nasa diet ako, nagda-diet ako ngayon. Totoo lang, nagda-diet ako. Pero, gutom na gutom ako, so, okay lang. Nagbabay ka na, diba? Patay mo na! Nagbabay ka na! I'm Jean. I'm Ming. Bye! Ay, ang gulo mo. Ang ginagawa mo? Hindi kita mo, Rat. Ay, hindi ba? Nakapatay na ba? Hindi pa.